ako sa Pagadian City. May bago akong napansin sa bawat tabi. Sa itaas may pickle court, sa ibaba mayroon din. Pagpunta ko sa kabila, may pickle court pa rin. Kaya ako'y pumasok at sandaling nanood. Iba't ibang manlalaro ang naroon sa loob. May bata, may matanda, may bayat at mataba, at may sexy players. Wow! Kumpleto talaga! Pickleball, pickleball, uso sa Pagadian. Mula sa itaas hanggang ibabang bahagi ng bayan. Pickleball, pickleball, gusto kong subukan, lalo't may sexy player na kay ganda pagmasdan. Kadtong sexy nga player, mubong palda ang suot, bagay kaayo ang attire. Maogyod akong natutok, apan dili lang sa forma. Siya angay daigon, kusog mo serve ug mo smash. Maayo gyud siya nga player, apan sa usa ka court adunay nagbagulbol. Kay ang dalan gihimong parkingan sa ilang sakyanan. Lisod na kaayong makontrol. Nindot man ang dula, apan magrespeto ay lang iparking